Nandito na, ano lang, kakalabas lang namin, mga 100 meters pa lang, kalalabas namin sa Panglao. Aron pa na ito. Naramdaman namin na parang... Pagsukat. Dugay na ko ng topics. No? Mga bayot rin nakakuha na. Nakaguba. Kaya nga di ba, kasalanan ko ni Juan eh. Ha? Sige. So, wala ko minensyo na pangalan na. Ayan o, kasi ang bigat. Nakarami ng pizza. Ayan, dito na sila. Ay, katulog ko rin eh. Ay po. Humiwalay talaga siya. Oh. Birthday man niya. Nasobrahan ka kasi bakang sa ano? Sa pizza. Kawawa naman si Kuya. Nilakad pa naman sila. May kailangan. Bawa, nawa yung buhat oh. Sada ka. Oo. Hindi man yung portrait, 0.5 man na siya, nara portrait oh. Oh, di ba? Oo. Kaka-blurred ang likod nga nindot ano no. Next tayo. I love it. You love the picture and... Nakarami ka ng pizza. I love the picture and you know. Sige na. Ano? Flattered. It's flattered. Ayoko na ko yung Gcash, baby. Buti na lang di rin gano'n. Actually, hindi naman mabilis magpatakbo si Kuya. Dili, buto rin sa kainit. Siguro. Pero sa ganit ako. Tignan mo hindi siya ano na ano pa. Pati yung loob eh. Ay sorry. Pati yung loob na sira eh. Ano ba kasi nangyari? Bakang ikaw kasi yan. Dahil sa'yo yan, ma. Nakailang pizza ka? Dalawa lang, di ba? Oh, 2 tray. Oh, ano? Tatanggi mo pa. 6 lang na. So kalahating tray lang. Sino ba nandito sa gilid? Ay, actually. Hala, sa katawan mong yan, ikaw pa talaga magiging dahilan. Okay naman yung dami na nito, uy. Pwede yung ano natin. Mamaya after this, pagkatapos po kasi namin dito, meron pa kami ibang pupuntahan. Buti na lang, ayan, meron siyang extrang gulong, may reserba na gulong. Di ba kabalo mo rin mag-change ng ganyan? Hindi, uy. Ay, hindi mo kabalo. Yung lalaki po kasi namin, hindi na kinaya ng gulong. Ang bigat namin. Dito kami ngayon along the highway lang. Bukat Ha? lagi. Ah, ni Chris naman Si Altea kasi. Hoy, nasa unahan ako. Dito ka banda. Itong unahan, okay lang naman. Ano nakapicture ko? Mura di ka ng pagad gani. Karang may hipon diri. Wala mo lang siya ngipon sa bagang te. Mo di ay. Mga hindi rin nagkakaon siya. Bakang, ikaw na dapat magpalit niyan. Ano na Teka lang, 10 minutes. Ilang minutes na? 7 pa. Ha? Oh, dito na kita nilang mayor. Oo, kanong oras? Dili kay wala pa magud sila jojo dito. Malapit na kasi mula dito. Ito maghahangapon mo maniyapon. Ito maghahangapon mo. Mana naka-on. Okay naman na siguro yan maya-maya. Brown chick?
How was your experience in Panglao Beach? So far, it's so nice. I love Panglao, especially the Oceanica Resort. Oceanica. Maganda. Parang Bora. I love it. What about the food, the drinks, and The food? Yes, I love the food, especially the pizza. I love the pizza, the drinks. Oh, what do you call about the pizza? What The do you call the waiter, kind of pizza? I love the waiter also. The waiter? Yes. Ano pangalan? His name is Dax. Dax. Kasi, Dax. Kasi Dax siya. So, yun, I love. If I will be rate in ranking, I will give 8. Oh. Kasi hindi ko pa naman nakapuntahan yung iba. Ibang So 8 muna as of now. So yan yung pinakamataas for me. Alright. Ito naman na po si Chunli. Sa paypay oh. Pay na magic gawin tayo. Ganang electric fan ba? Paypay mo. Ganang electric fan sa ako. Dito naman sila. Here's Inday Katok. How was your experience in Panglao? Ocean Resort is my third time here. Talaga? So I did not ignorant. Ignorant? Yes, because it's my third time there. So you're not ignorant? Yeah. anymore? I did not ignorant? I did not ignorant or ignorant. Ay, kamusta ang bakasyon? Ang mga experience? Experience was so beautiful, especially in Panglao. It was my first time being there, and I was very amazed by the place, not only but the beach, but the people there. Very hospitable. No, the foreigners. They are beautiful. Yung foreigner pa, yung foreigner pala talaga. Hindi pala yung place. So, ano ba yan? Sulit yung paglibot. Paghabol, di ba? Thank you so much, Brendan, for all the sponsors. Buti pa yung hindi napaplanuhan dahil natutuloy. Natutuloy, no? Yeah. Yes. So how was it? Lagi mo na sila. Gawin sila. Kumana, hala, Tora. Ready na ang lahat. Doon kayo na nakaraan, no? wala pa rin? Doon kayo nila, ano ba? Nila Jessa. Doon kayo nila Jessa, no? Oo. Sa anniversary pala kayo, no? Walang Kumana. Change muna tayo. Sino kaya ang malas sa amin? A. Jiglag. B. Scarlett. C. Bating nga Dinikla. Bakang nga wanaligo. Oo, Inday nga hugaw kay likod. Ang malapit sa gulong. Argel na malapit sa gulong. Oh, si Ma'am si G ang pinakamabigat. Wow, ikaw, ano? Ako na maganda. Hala, ayun lang. Magandang Sige, itulak. sige, hindi na lang ikaw. Kawawa naman si Magic, oh. Okay naman, Jack. Kapoy na si Magic, eh. Tumutok, oh. Bawal na lagi bawal. Sa aming lahat, si Bating ba talaga yung si Bating ba talaga makakatulong na magtanggal ng dulo? Diba? Si Bating yung nakaisip na tanggalin. Salamat, Teng. Diba, kami kabalo kasi dyan sa... Siyempre, dati lang siya naritrabaho sa vulcanizing siya. Please, Willie. Sige, mubuta ka na karoon na. Bayo. Bating nagtangka sa pan-scar. Awal na sila, guys. Actually, si Bating kasing dahilan. Hoy! Sino ako? Ah! Umutok. Ha? Bayit ka, Jill? Tanim na po sila ng atay-atay. Malabong naman, dali lang. Mukhang meron na talaga maninirahan dito sa Bohol, oo. Ikaw na ang hinahanap ng puso. Wow. Go Bating. Mas bagay kayo, ma. Baby ting. Baby ting Lilit sa kayo. mga kamay din niya, oh. Ay, parang may ano si Bating. Pero may gusto ka talaga punto, no? Bagay ka.
Ayan na, we're done para sa aming last tornilyo. Na! Uy, ina, 1, 2, 3, go! Paano? Baka? Let's go! Punta na kami, balik na kami ulit sa sa aming hotel. See ya!